Good morning, guys! Ayan, today is Thursday, June... Ano na ba ngayon? Wala, di ko na alam kung anong petsa, guys. Basta Thursday ngayon. 16, 17... June 20! So, yeah. Nag-iisip na naman ako kung ano ang lulutuin natin for today. So, ang bala ko is lutuin ko na yung mga mustasa. Kasi... ano nga, balak din namin umuwi ngayong weekend sa probinsya at marami pang kailangan si Chris, lalo yung mga fill upan sa school niya, yung sa parents dapat yung mag-fill up, then sa bahay, yung pagpapagawa sa bahay. So, ayun, maghahati tayo ng budget. And syempre, gusto ko din talagang umuwi, guys. Ayun, alam niyo na sa probinsya, gustong-gusto namin na andon kami. So, yeah, tara, let's magluto muna tayo. Grabe, mukhang mukha ko sa katabaan. Ayan, meron pa ako ditong yellowfin tuna. Sashimi, tapos ito, cubes. So, itong sashimi ang gagamitin natin kasi mas malaki to eh. Ayan. Busin mo na kayo. So, ito lang siguro, guys, itong kaperaso na to kasi hindi rin naman nauubos. Saka ako lang, baka dalhin ko lang dito sa store. Tapos kay Daddy yung, gumawa pala ako kahapon ng beef patty. Ayan, homemade patty. So, nilutuan ko siya nito kahapon. Sorry, di nakas ako nag-vlog kahapon ng ganitong oras. So, ayan, nagustuhan niya naman. 2 pounds ata is 7 nagawa ko. So, 6 yung nandito pa. Ayan. Nilagay ko siya sa plastic para ako, pag magluluto ako naka-separate na siya. Kalo kayong ref namin, diba? So, ano pa ba? May isda pa ako rito. Pumasok na ata si Emma, pero nakapag-prepare siya ng pagkain ng birds. So, nakatawa. So, yan, guys. Ito ang ating mustasa. Tapos, lalagyan ko siya ng iba or kamyas. Ayan, para ito na rin mismo yung pampaasim or dagdag asim. Tapos konting miso, 5 pesos lang to. Yan, binili ko nung namalengke ako. Then yung yellowfin tuna. Ganito lang siya kakonti. Yan. Para isang block lang ng isda. We are home, guys! Ayun. Sorry talaga! Ang palpak. Ano na naman? Ayun, kagagaling lang namin ni Daddy sa store. Pinick up namin yung mga i-deliver namin mamayang madaling araw sa Farview. Ayun, dadaling ko na yung mga order ng distributor ko, guys. Kasi this weekend is wala nga kami, uwi kami ng probinsya. So, ayun, kailangan nyo na yung mga stocks na yun. Kaya sabi ko, nag-offer na ako na. Sabi ko, ihatid ko na. Kaya, ayun. And then, galing lang naman kami kanina, guys, sa post office. Kinuha namin yung ni Auntie, SSS card. Para madala ko na rin dun sa kanya. So, yun lang naman ang mga ganap. Kaya, hindi na rin ako nakapag-vlog. Wait lang. Ang ingay ni Chito Miranda. Yan lang natin. Yun. Sound trip ni Daddy. Ay! Busin nyo yan. Busin nyo yan. Dog food lang binigay ko sa kanila ngayon eh. Ayun. Tapos magluluto lang ako ng dinner ni Daddy. Si Emma wala pa. Siguro yun. Mid-shift siya kanina. Kaya till na wala pa siya. Pag pang umaga siya, 4 o'clock dito na siya ng hapon. So ito ulit gusto ni Daddy. Nagustuhan niya yung beef patty, guys, na ginawa ko. Ayan. Inano ko lang siya. Tinutok ko lang ng konti lang. Ayan, tapos baby potatoes, ko, sa garlic and butter. Tapos rosemary, masarap to. Side dish niya. Yun lang. Kasi kanina, nagluto ako ng diba? Ayun. Sinigang sa miso. Gusto ni yung kamot-kamot Yung pa niya tayo. Wala. Napakulo ko na, guys, yung potatoes. Tapos nilagyan ko na siya ng butter. Hinati ko lang siya. Ayun. Kasi grill ko pa siya. Then mag-add lang ako ng rosemary. Ayun. Basta rosemary yan. Ayaw niya yan. Okay na yan. Pang paano lang to, pampalasa.
Ayan, rosemary na whole. Then dried na guys. So, yan. Doon na natin to doon sa ano, grill. Ando na yung ano eh. Aray ko, Groot patty. Lagay lang natin dyan. Ito yung butter. Oh, ito pa baby. Ayan. Bango. Sarap talaga ng anong amoy ng butter sa rosemary. Kahit sa ano guys, sa broccoli. Okay na nagugustuhan ni daddy yung mga ano. Papakain ko siya ng gulay. Basta mga ganitong ano, grill lang. Yan, asparagus. Tapos, ito na ba yan? Broccoli, cauliflower. Tapos beans, French beans, or Baguio beans. Yan, sarap. Ano, ayan. Ayan, tinaob ko lahat guys para magkaroon ng grill marks yung mga potato. Ayan, tapos medyo mag crispy yung ano niya, yung labas niya. Yung ating patty. Juicy yan guys. Ayan, sayang hindi ko na vlog yung ingredients yan. Sobrang simple lang yan guys. Ayan yung susunod. Ayan ako, i-vlog ko. Ang ganda rin itong grill na to. Grabe, gamit na gamit ko siya. Susunod, salmon naman ang ano ko dyan. Isa lang ko. Ayun. Mura lang to. 2,000 lang ata to guys sa Ace Hardware. Dinner tayo guys. Ayan na. Mukha lang sunog. Ayun, pero masarap yan. Kain. With syempre yung glutalay po. Steak na naman! Yabang. Gustong gusto mo naman eh. Let's pray. In the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this you'll get which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Pasensya na guys, sana nakubadya kasi napakainit talaga, as in. Nagbabaga. Umulan kasi. Tapos konti lang parang yung singaw ng lupa. Mainit. Kaya yun, mas lalong mainit pala. Anyway, kain tayo. May ano pa ako ngayon guys, may ka-meet up pa ako ngayon. Meeting siya actually. Kasi yung sa Ferndi. Ayan, iFern siya. Diba user kasi kami nito. And, ayun, ang dami din naghahanap sa store. Kaya nag-member na ako. So, may meeting lang kami. Later. Sabi ko nga 11 PM pwede ako. Kasi 11 AM, magdi-deliver kami sa Farview. Ng Amadeo. Later, AM is madaling araw. AM tanghali na yun. PM po yun. PM sabi ko. AM sabi mo. Oo nga, AM. 1 AM tayo magdi-deliver. Ay mo, 11 AM. Oh, huling-huli sa amin. 11 PM, hanggang 11 PM lang ako. Inaantay ko yung ka-meeting ko. Kasi 1 AM, may deliveries tayo. Hello guys! So, ayun, nag-aantay na lang kami ng oras. Wala pa si Emma. Siguro siya nag-closing. Kala ko mid-shift siya. Pero hindi ko na siya na-abutan kaninang pagising ko mga alas 8 or alas 7. Ata gising na ako. Wala na siya dyan eh. Baka nag-straight na naman yun. Bruhilda na yun. Sabi ko sa kanya, huwag masyadong sa trabaho. Kasi minsan hindi straight niyan kapag wala silang crew. Isa 24 hours yan. Sabi ko, sige, pag ikaw siningil ng katawan mo, yari ka. Kaya, ayun. Sana umuwi na siya bago kami umalis. Kasi 1 AM yung deliver namin. Tapos, yung yung meeting ko guys, mukhang hindi matutuloy kasi nakatapos lang din ng event nung ka-meeting ko. Kaya, ayun. Hindi ko alam kung pwede kami after mag-deliver kasi tinanong niya ako kung after delivers pwede pa ako. Sabi ko, ano ko na lang siya, PM ko na lang siya. So, yun, ang ganda nung guys. Wala akong kahit ano sa face ko ngayon. Bukod doon sa serum na ginagamit ko. Korean siya, kasi ang dami kong serum dyan. So, lahat talaga sila ginagamit ko. Kasi before ako lumabas, nagsiserum muna talaga ako. Siguro 2 weeks na ako walang tomato serum. Lagi kong nakakalimutan sa store. Kaya iba pa yung nadampot ko kanina. Kaloka.
So, ito yung nadampot ko. Hindi tomato serum. Pomegranate serum. Pero, almost same siya ng, ng effect sa tomato serum. Kaya, pinapaubos ko na lang din to kasi mas sikat si tomato serum. So, ito na lang din muna ang gagamitin ko. Ayun. Tapos, pati pala, my gosh, sobrang pati facial wash, wala na rin ako. Pero, mas maganda yung sabon na ilalabas ko, guys. Promise. Murang-mura lang. Sobrang effective. Kasi yung sabon na yun ang ginagamit ko sa katawan. Tapos pati na rin sa face. Ang ganda niya. Na-vlog ko yun before nung binigyan ako ng sample nung Manuf. Kaya, ayan, abangan. Kayo, vlog ko yun. Pasensya na kayo. Kasi pag nag-vlog ako, baka sabihin nyo, nag-vlog lang yan para mag-promote ng paninda niya. Pero hindi maganda talaga yung promise. Kasi, yun din yung nagbabalik agad sa kulay ko. Yung sabon na yun. Ayan, wala na yung ko dito, yung tan line ko dyan. Tan line. So, ayun, abangan nyo guys, i-out ko na yun. Sticker na lang yung inaantay ko. Yung mga sabon is nandyan na deliver na last week. So, ayun, mamimigay din ako ng sample sa mga resellers ko. Kasi gusto nilang i-resell din. So, dagdag pang kabuhayan showcase guys para sa mga kapwa natin, dyan, reseller or kapwa ko mamshi na stay at home lang, na gusto makatulong sa mga partners nila, sa mga asawa nila, sa pamilya nila, diba? Kaya, yun! Ang daldal ni ating nyo. Ayun, it's 10:20 na. 12 midnight kami alis dito ni Daddy para siguro mga 1 AM pasado is nandun na kami mismo sa Fairview. So, yun lang. Natutuwa lang ako sa fest ako. Tapos yung under eye cream pala, yung maganda yun sa mukha. Actually, ginagamit ko siya lahat sa face. Ayun ang ganda niya. Wala pa akong ginagamit ng mga rejuve ngayon, guys. O siya, sige, laters na. Punong-puno pala ang garahe ngayon. O, diba, ang hirap kapag andito ka, tapos kapag ikaw nasa dulo, tapos lalabas ka, lahat ng nasa likod mo, lalabas muna. Hindi mo siya sinabihan kanina pala. Na-istorbo patuloy si Mang Romy. Ano to? June 20, 2019 to June 22. Naku, lagot. Barangay sa Pasay. Uy, naku, abot kami. Barangay 13 kami. 6 AM to 8 PM. On the way na kami, guys. Ayan. Rojas na kami. Napaka-traffic pa pala nung gantong oras. Time check. Ano na? Alas 11. Mag-alas 11:30 na. Ayan. Siguro mga 1 hour ando na kami. Ayun. Punong-puno si Tonton. Yan. Pati gasolina. Tapos meron pa sa likod. Ayan. Sa isang lang yan, guys. Isang district lang yan. Pauwi na kami, guys. Nagigiba. Ayun, na-deliver na namin. Yes. So, siguro mga 1:30 or before mag-2. Ando na kami sa bahay. Ano ba yan? Fairview yung niya. Kalsada nyo. Kuya, maingay. Opo, wait na. Talaga na. Wali ka na. Nakakaloka. Naku. Dali.